Magandang araw sa atin lahat mga kababayan saan man kayo ng daigdig na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratelis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no? Soto, Lakson, Lapid, wala naman daw, wala namang gagawing bago ayon sa kanilang mga pahayag, no? Eh, bakit pa natin sila iboboto? Ang kailangan po natin uh, magdadala ng pagbabago sa Senado kasi Iba na po ang sitwasyon ngayon. Papalubog po ang bansa natin. Walang pumapasok na investor. Ha? Ang laki-laki na bumalik na po yung mga droga, krimen. Ang laki po ng, uh, ng problema ng uh, kahirapan. Uh, pagtaas ng presyo ng bilihin Ngayon, kung kayo po ay nag-file ng kandidasi at sa makropono, kasi pagkatapos nyo po mag-file, maglalahad po kayo ng mga plataforma, haharap kayo dito sa sa mga media, tatanungin kayo ng ilang uh, mga uh, gagawin ninyo o paglilinaw sa inyong mga ginawa. Eh kung wala po kayong sasabihin na tutugon no? Uh, dagdag pa natin yung hindi nyo rin susolusyonan. Yung, uh, yung panggigipit sa mga Duterte, bakit pa namin kayo iboboto, di ba? Okay. Uh, Google po ay nag-invest, no? Matapos pong ligawan ni Pangulong Marcos, Nag-invest po na 1 billion dollars ang Google sa Kasawiang Palad, sa Thailand po nag-invest. So meron na po ang Google sa Malaysia, meron na po sa Singapore, meron na po sa Thailand. Napapaligiran na tayo ng investment ng Google. Wala lang po sa Pilipinas. Grabe talaga tong gobyernong to. Hindi tayo maka-attract. Eh paano ka nga naman makaka-attract? Nababalitaan mo, no? Panay-atake, atake, atake ng mga na mga, ah, hindi naman po mga bobo mga investors. Eh. Nag-aaral po yan. Ano ba itong Pilipinas? Kumusta bang kalagayan? Naku, ang pinaka-popular nilang uh, anak ng presidente dati. Pinaka-popular na vice president. Pinakamalaking boto. E ng mga tauhan ng presidente ng Pilipinas. Aba magulo yan. Bakit tayo mag-i-invest Ganun po yung pananaw ng mga investors. Pera po yan. Hindi po basta-basta yan. Yung akala nyo, walang epekto yung ginagawa nyong mga paninira kay Sara Duterte. Walang mag iinvest sa atin. Kasi yun lang yan eh. Kumusta ba Pilipinas? Ano bang ano, ang kalagayan dyan? Naku, magkaaway ang president at vice president. Eh mas malakas yung vice president. Kaya mahirapan tayo dyan. Tapos pinipersonal ng mga tauhan ng presidente. Pag ganyan po nakakarating sa investors, bakit sila mag-invest? Given pa yung ma mahalang kuryente, sobrang traffic, no? Panay corruption, wala talaga mangyayari. Walang investment kahit na anong ligaw mo diyan, di ba? Hindi po nadadaan sa tiyaga ng panliligaw 'yan. Pag ang minsan, maganda babae nililigawan mo, ha? Hindi po 'yan ma madadaan sa kabutihang sa, sa pelikula lang po nagaganap 'yun. Magandang babae na in love sa sa isang uh, wag naman natin sabihin pangit, 'no? Pelikula lang po 'yun. Pero sa tunay na buhay, 'yung maganda <laughs> Okay. Yan po mga pag-uusapan natin at iba pa pong mga balita. Ah, patulan na rin natin tong talakera na to. Kasi ano na eh, siya daw ang topic ng lahat ng DDS vlogger eh. Yeah. Pero bago yan, kung bago ka pa dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan. Una sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na. Okay, pag-usapan natin. No? Unahin na po natin tong... Talakera, talakera. Hindi ko kilala yan. <laughs> Alam niyo po, ang da dami po may mga hangin na tao, no? Basahin ko lang itong post niya rito sa X. O ng kung sino man. Sabi niya po, mukhang puro ako ang content ng DDS vloggers na hindi po ako galit. Pero, vloggers uh, ha, hindi po ako galit ha, pero sana walang balahuraan. Ayoko na magpatumpik-tumpik pa, magbabalik BBM na po ako. Eh BBM pala to dati. Eh bet kay DDS nang DDS, DDS bumaliktad na. Ayun umamin sa BBM pala siya. Kayo naman no. Doon sa mga nag-iisip na nakausap ko na sila BBM at Lisa, walang katotohanan yan. Hindi ko sila nakakausap. It's my decision na bumalik sa BBM. ni hindi ko nga alam kung tatanggapin pa ako eh. Magaga magalit kayo kung gusto niyo, no choice niyo po yan. O, para lang po sa mga kaalaman ng lahat, no? Wala ka naman bilangte, te. <laughs> hindi nga kita kilala. <laughs> sa totoo lang, marami na po, maraming bumaliktad sa mga Duterte. Eh, hindi ka naman pala Duterte. Sabi mo nga, BBM ka pala eh. Eh, talaga pong ganun, no? Kasi dito sa Duterte, wala akong pakialam kung ano yung karanasan mo dyan sa pagiging BBM mo. Sa Duterte kasi hindi ka magkakapera kung ang expectation mo rito ay magkakapera ka, no? <laughs> eh, <laughs> baka ka na prostrate. Wala kasi pera sa mga Duterte. Kasi nagtataka ako eh, Wala pong Duterte supporter na direkta talagang ano no yung aalis sa mga mga vlogger. Bibihira po kumakalat sa mga Duterte kasi ibang uri pag naging Duterte ka in the first place, laban ka agad yan. Eh. Makikipaglaban ka agad. Walang pasarap eh. Di ba? Hindi naging masarap ang buhay. <laughs> Mga Duterte vloggers eh. Kaya yung sinasabi mo na na ikaw ang laman ng balita. Ngayon lang nga kita tinapik eh dahil para lang sa kaalaman ng lahat at sabihin sa 'yo yung gagayahin ko lang yung style ni <laughs> ni BP Sara. Barry Gutierrez, ikaw ba yan? Wala ka naman bilang, eh. bakit ka patatulan? O yan lang po yan, no? Yan lang po ang kauna-unahan at huli nating uh, uh, babanggitin dito yung talakera-talakera -tala niyan. Hindi ko po kilala. <laughs> ina raw siya ng didis. Sino ka ba, te? <laughs> Meron ka bang bilang, te? <laughs> Alam niyo po, ang mga Duterte vlogger supporters, senador nga, bumaliktad, binanatan lang namin, eh, di ba? Tol, kumusta ka na dyan? Di kami natatakot sa mga bumabaliktad. Sino ka ba pa? May, may natangay ka ba? O baka, ma, baka kuno lang yan. Baka yung mga BBM na naging naging uh, Duterte, kunwari, magbabaliktaran. Ano ba yan? Script nyo yan? Kahit mag-script kayo, wala kayong talab. Kasi in the first place, wala naman kayong bilang. End of the story dyan sa talakera niya. <laughs> Hindi ko kilala. Teka, gawin mo, magpakilala ka muna, no? mag-vlog ka na mag-vlog. Pag sumikat ka na, uh, yun, pwede ka. <laughs> pwede ka nang talakayan ng lahat. Sobra ka naman. Lahat. Okay, punta na po tayo sa mga tunay na tao. <laughs> Wag na po sa mga akala nila may bilang sila. Baka may gusto pang sumunod. Sumunod na kayo, wala na. <laughs> yun lang po yun. No? Kung galing kay sa BBM, tapos naging Duterte kayo, nag-expect kayo na may kikitain kayo, sorry. <laughs> Hala. <laughs> Wala kayong kita rito. <laughs> Natatawa lang ako. Kala, naniniwala kasi kayo sa mga, ano eh, sa mga kasama nyo eh. Na yung mga Duterte vlogger, bayaran eh. <laughs> Nakita nyo ba mga itsura ng Duterte vloggers? <laughs> Kung mukha ba kami bayaran? <laughs> okay, punta na po tayo rito. Ito, nalulungkot talaga ako rito. No? punong-puno ng pag-asa. Pinagtatanggol ko pa si BBM dati, yung ikot-ikot siya. Siyempre, kinakailangan mo manligaw, mga ano yan eh, di ba? Ang banat ko pa dyan, yung ah uh, alang nga namang magtitinda ka ng, uh, di ba, mga ganun. No? Kaya lang, yun talaga eh, yung, yung mga investors, tinitignan yan, mag-invest kami, pera to eh. Hindi naman kawang gawa yung investment yung investment ba natin namin mapoprotektahan? Di ba? Ilang, eto po, ang una po nila nakikita. Every six years, nagbabago tayo ng sistema. Every six years, may bagong presidente, hindi itutuloy yung mga walang continuity. Kaya nahihirapan tayo. Kaya sa totoo lang, nakakadala po, pag nanalo si BP Sara, dapat ang susunod sa kanya, Duterte pa rin eh. Tapos, pag susunod sa kanya, isang Duterte pa. Para 18 years man lang na tuloy-tuloy, maunlad na Pilipinas nun. Ang problema, papaunlad na talaga yung Pilipinas. Si Sulita Monsod nga nagsabi. Nalito lang siya. ka. <laughs> Sabi niya, ang taas-taas na ng ekonomiya natin noong 2019. Pagpasok ni Duterte, bumagsak tayo noong 2020 pandemya kasi, di ba? Hindi alam ni Maring Winnie, medyo nag ni na. Si President Duterte pa rin yung presidente noong 2019. Kaya bumagsak dahil pandemya. O, oh, di ba? Papaunlad na talaga tayo. Nagpandemya pa, party da. ang bilis nating makaahon. Bakit? Eh, pandemya. Tinuloy-tuloy natin yung build-build-build natin. Eh. Kaya talagang sayang. Tama na yun eh. Binoto natin yung magkukontinue. Tignan nyo yung pangil. Tinuloy ni Marcos. Di ba ang ganda? Sana tinuloy mo rin yung Mindanao Railways. Tinuloy mo rin yung mga ibang proyekto. Tinuloy mo rin yung pakikipagkaibigan sa China. Tinuloy mo rin yung war on drugs. Tinuloy mo rin yung... Yung mga yung mga magaganda mong proyekto, yung mga tinuloy mo mula kay Pangulong Duterte, NTF Elcac, yung Pangil, yang Subway, o tinutuloy mo yan. Kaya, maganda maging epekto, wala ka namang sayo eh. Yung mga proyekto mong pinagmamalaki, ngayon, pinakamagaganda mong mga achievement, pagpapatuloy ng Duterte. <clears throat> okay. Punta na po tayo rito sa ano. Punta na po tayo rito sa... Kasi ang sinasabi ko sa inyo, parang ang hirap ibenta, no? Basta wag tayo, wag natin sila iboto lahat. Ngayon kakatwiran ng po natin kung bakit hindi sila dapat iboto. Di ba? Baka sabihin niya naman, porkit ano, porkit uh, kay BBM, ibo, hindi na natin iboboto, hindi ba po pwedeng qualification? o qualification ng gusto nyo, sige, isa isaysay natin. Ano yung sinabi nila ngayon nung nag sila? Ano sabi ni Lilito Lapid? Siguro naman, hindi nyo na ako ipagtatanong dahil three times na po ako bilang senador at bumabalik. Kung ako ipapalarain ulit, magiging four-time senator na ako. Yun lang. Alam nyo, buhat nung senador kayo, marami na naging problema ang Pilipinas. No? Nauna lang siya Marami na po naging problema buhat nung sina eh, sa bagay. Hindi lang natin ramdam. Senador po yan ngayon <laughs> Re <-election niya. laughs> so baka kala nyo, eh. Re-election ni siya. Sa so, nyo, il, ba katagal tumigil yan si, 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 Lito Lapid? Hindi po tumigil yan. Hindi lang natin maramdaman, pero senador yan ngayon. O yan ba, iboboto nyo? Ano ang sinabi niya tungkol sa war on drugs? Bumabalik na yung mga droga. Ano ang sinasabi niya tungkol sa sa presyo ng bilihin? May sinabi ba? Wala. Sinabi niya, three termer na ako eh. Pag binoto niyo pa ako, ikaapat na term na. O ba? Pucha, okay ah. Ba't ka naman namin iboboto? Ano sinabi niya kay ano? Sa ginagawa sa mga Duterte wala siya reaksyon sa mga investigasyon laban sa mga Duterte. Partikular si BP Sara. So magtutuloy-tuloy lang pag nanalo ka. X ka sa amin. Ah, 'di ba? X ka. Punta tayo rito sa pangalawa. <laughs> Gusto niyo ng ano ha? Gusto niyo nang suriin natin sila. Wala nga kaming ma maalala na sinasabi po may nag may nagtatanggol sa kanya. Si Lito Lapid, madaling, madaling lapitan ng tulong. O di, mag-gobernador, mag-mayor. Madali pa lang lapitan eh. Alam niyo po, iba po yung senador. Ang senador po, gumagawa po yan ng batas. Ang senador po, nag-iimbestiga po yan. May sinabi ba siyang iimbestigahan niya yung nawawalang mga flood control? Wala. O iisa-isayin natin sila, batay sa kanilang mga ginagawa at balak gawin. O ayaw nyo nung sabihin lang na wag natin silang iboto dahil Marcos sila eh, di ba? Mula mismo sa bibig nila. Iboboto raw natin siya para ikaapat na term niya. Yun lang. Hindi na uy. Okay, punta po tayo rito sa mga masak sa mga sikat. Ayun si Lito Lapid mukhang yan yung unang malalaglag talaga eh. Walang pagmalaki naman. Ito po si si Ping Lakson. maraming sinasabi to na parang okay, no? Pero pakinggan natin yung sinasabi niya ngayon. Should I be given again the mandate to return to Senate? I do not have to reinvent myself. Aba, wala siyang babaguhin. He will not reinvent himself. I pledge to continue not availing of pork barrel in any shape or form. Alam mo, nung una kang senador, no, Senator Lacson, issue kasi noon ng pork barrel eh di diba? Kaya click yan. Hindi ako tatanggap ng pork barrel. Di ba? Ngayon, ang issue ngayon, yung pagbubukas ng libro ng mga senador at congressman. Yung papaano nyo, ginagastos yung inyong MOOE Wala kayong transparency. Wala ka bang sasabihin dyan? Ipaglalaban mo na na ipapakita ipapakita nyo yung inyong mga pinagkagastusan? Senator Lacson, wala rin siyang babaguhin. Hindi pa rin daw siya tatanggap ng pork barrel. Hindi mo ba kakastiguhin yung mga kapwa mo, Senador, at mga congressman na may pork barrel? Sa'yo lang, ikaw lang ang ano? Ikaw lang ang uh, sasabihin mo, ikaw lang ang hindi ka tatanggap? Paano yung mga tumatanggap? Wala kang magagawa? Iba na po nung ikaw ay senador, iba na yung mga problema natin ngayon. Nung senador ka, bawas na yung droga eh. Ngayon, dahil si Tatay Digong ang presidente, nung senador ka eh. Ngayon sa kasawiang palad, nagbabalik muli, wala kang programa, wala kang sinabi tungkol dyan. Itutuloy mo lang yung mga dati mo nang ginagawa. O yan po. Ngayon, yung mga yung mga kasamahan mo na mahilig mag-imbestiga ng mga walang katotoran, wala ka ba sasabihin tungkol dyan? Eh di dati pa rin, wala rin tayong makikita pagbabago pala. Oh, next, former Senate President Tito Soto. Ay, eto pa masakit kay ano, kay Ping Lacson. Tignan nyo, ha. Ah. Eto po, mula sa kanyang sinabi, ha. Ah. Paano nyo iboboto to kung Duterte ka? I will help President Bongbong Marcos, Marcos pursue his administration's programs to benefit the majority of Filipino people in alignment with the SONA message in a cadence with my personal credo ang tama ay paglaban, ang mali ay labanan. O, kita mo, susuportahan mo pala. Ipupurso niya yung mga programa ni BBM. So ano ba yung mga programa ngayon? Ayuda. Pamimigay ng ayuda kahit walang pandemya. Pamimigay ng ayuda kahit walang wala. Pamimigay ng ayuda kahit utangin pa yung pamimigay. Yan ang iboboto nyo. Dahil magaling. O isa-isay natin. Kada may magpa-file. Iisa-isahin natin yan. Oh, hindi na dahil hindi sila nagdoterte ha. Mukhang wala nakikinig sa inyo sa akin eh. Mukhang sinasabi nyo, bakit kami makikinig 'yo Sasabihin mo lang na porket BBM sila. O oh, eto, sinasabi na natin yung sinasabi nila. Ay don't re reinvent myself. Ibig sabihin, ganun pa rin. Wala kang babaguin. Ang gusto namin Pagbabago. Ayaw na namin ng ayaw na namin yung kukunin yung mga PhilHealth na pera at ilalagay sa mga unprogram. Eh sabi niya ipupurso niya raw. Eh. So, Susuportahan niya, ibig sabihin yung mga programa. Punta tayo rito. Kaya dating Senate President. Ito, mas marami-rami sinabi to. Former Senators Tito Soto, lawmakers should observe proper decorum in the Senate but pass comment on the demeanor of sitting senators, in particular, Danis. Oh, wala, pero wala siyang, sina, uh, wala, no comment siya sa muntik na magsuntukang si Alan na uh, 10K at saka si dating tanggal agad, <laughs> Senate President tanggal agad, Subiri. Hindi para sa amin humusga, mali o tama ginagawa nila. Ang sinasayan, sabi ni Lakson, ang nasaksiyang ko personally na siya nagsilbing SP, nakita ko na medyo ikang nga na ayon sa propriety at saka ang, ang aming titulo. Okay, ito po ang sabi ni Soto says he's open to leading the Senate again with the support of colleagues if he obtains fresh mandate. Grabe. Ang gagawin lang ni Tito Sato, handa siya maging Senate President. Tanong, ano po ang gagawin natin sa mataas na presyo? Wala silang sinabi. Ano ang gagawin natin sa pagbibigay ng ayuda? Ano ang gagawin ninyo dyan sa 1.4 billion a day? na flood control. Hindi nyo ba man lang imbestigahan yan? Wala sila nakikitang problema. Yan yung danger. Ganyan po sa aktual, no? Bakit hindi dapat iboto tong mga senador nang nagpro admin? Alang nga naman sabihin nila na ipapa ipapaimbestiga namin tong mga to. Siyempre, hindi nila sasabihin. Ang sasabihin nila dahil gusto nilang kunin yung mga boto ng mga Marcos. Ang sasabihin lang nila, Ha? Ah, so namin yung magandang mga ginagawa ni Pangulong Marcos. Handa akong mamuno uli sa sen bilang Senate President. Anong gagawin mo sa mga Pilipino? Ang tagal-tagal mo ng pinuno. Ano gagawin mo sa mga mga Pilipino? Mga problema namin, taas ng presyo, kahirapan, corruption. Yan yung numero uno ngayong concern ng mga Pilipino. Anong gagawin mo sa corruption? Wala kay naririnig. Kasi mababanatan nila pag nagsalita sila laban sa corruption. Yun po, kaya hindi sila dapat iboto yung mga pro-Marcos. Wala silang gagawin tungkol sa corruption. Dahil lang ang corruption, siyempre, yung admin. O alam nyo na ngayon sa aktual, bakit hindi dapat sila iboto? Hindi nila babanatan yung corruption eh. Hindi rin nila babanatan yung ginagawa ng panggigipit kay BP Sara. Hindi na po tayo ano ay yung wholesale Iniisa-isa na natin mga sinasabi nila. Ang tagal na nila. Tama. Decorum lang ang gusto nyo. Yung maiayos lang, yung wala lang ano, yung kung sino-sino lang sumisigaw ngayon sa Senado. Yun lang ang gusto mong baguhin. Yung mapatahimik yung mga nag- sila sabihin na natin kung sino-sino. Para mapatahimik mo lang sila Rapitol po, tsaka si Jinggoy, yun lang ang gagawin mo sa Senado. Paano yung mga kahirapan, pagbabalik ng droga, korupsyon, yan yung concern ng mga Pilipino, eh, korupsyon, taas ng presyo ng bilihin. E eh, wala na siya ron kasi nga wala na silang bagong isip eh. Ang gusto lang nila makabalik sa pwesto, yun yung pangunahin nila. Bakit nyo iboboto yung mga yan? Mula po yan sa mga sinabi nila, hindi po sa atin yan. Binabasa natin yung sinasabi nila. Yun lang ang, wala po sila sa corruption. O, si Aimee Marcos, alam naman po natin na ang lahat eh. Ang pangunahing trabaho ni Amy Marcos, maibalik yung ningning ng pangalan ng mga Marcos. Ay, mga palabas lang nila, mga tutol-tutol siya dyan. Kita nyo naman, ading. Hindi po niya babanatan yung kanyang kapatid. Tsaka syempre, alam na alam naman natin ang naglapit no? kay BP dito kay Pangulong Marcos. Walang iba kundi dito si Amy. Thank you very much kay Arabiano na nagbigay ng 1999 Saudi Arabian Riyal. Very obvious po. Gimmick lang yan. Merong mga, merong uh, Marcos na faction na kampi uh, kay, kay, kay Martin. Meron namang Marcos na kakampi kay Sarah ginagawa na ng mga trapong pamilya yan. Lahat ng probinsya may ganyan. Sa mga probinsya, mapapansin nyo, halos sa magkakalaban, magkakamag-anak. Parang magkakalaban talaga, pero sa aktualan lang, para lang hindi mawala yung, tanyo sa Makati? Yeah? Maglalaban yung dalawang, yung magbayaw. Eh, pero sino man ang manalo? <laughs> Panalo pa rin sila. Thank you very much kay AA na nagbigay sa atin ng tune nyo sila. Ganyan lang po gimmick niyan. May Marcos nakakampi kay Sara, may Marcos nakakampi kay Martin. Sino man manalo? Meron pa rin mga ngalaga na hindi pa rin sila hindi nila ito todo sa isang uh, basket. Daisy Javier, thank you very much sa 3CHF. Okay. Punta po tayo rito sa mga ibang balita pa. Ayan, nagpasa naman naman ng uh, 12% na value-added tax dito po sa Netflix, Disney, sa lahat po ng mga digital na ah uh, pinapanooran ngayon pong araw na to pinermahan 212 o na to perma ng perma alam niyo ang magaling ng mga marcos sa paghagilap ng pera uy may pera yung yung ano may pera Wah, kita niyo mga basta tao ni marcos walang sinasabi tungkol sa PhilHealth yung 90 billion walang sinasabi walang sinasabi tungkol diyan sa mga ayuda bakit namimigay ng 500 billion na ayuda? Tao sila ni Marcos eh. Ayan po yung difference. Kaya yung sinasabi natin dito na dapat hindi na iboto yung mga yan, precisely dahil dyan. Hindi lang po dahil namili sila na Marcos, kundi hindi rin nila i-imbestigahan yung mga korupsyon, hindi rin nila. Wala mag-iimbestigahan, may narinig ba kayong iimbestigahan namin? Yan nangyari sa flood control program pag kami nanalo. Ipapatigil namin yung pamimigay ng ayuda. Ba't mamimigay ng ayuda ng walang, walang direksyon? Wala. Bakit mo kukontrahin? Eh, kaya ka nga sumanib, pareho kayo ng iniisip. Ngayon natin napapatunayan. Oo. Oh. Kaya pag may nangampanya po sa inyo, na wag mag-straight dahil kaya kailangan magpasok sila ng mga pangalan ng Marcos. Alam niyo na kung ano naganap. Ala pebbles lang. <laughs> ah, wag na tayo magulahan. Merong mga vlogger na may ipapasok na pangalan. Kilala nyo, kilala nyo yung ipapasok na pangalan. Hihintayin lang natin kung kailan magaganap yan. O baka naman mahiya. Kaya ako to sinasabi pa ulit-ulit na may mga vlogger o grupo ng vlogger na may i-endorse sa mga in-endorse ni Marcos. Baka mahiya. Kasi siyempre makakatulong ko na kayo, eh, di ba? Tignan nga natin kung talagang i-endorse nila yung pangalan na nakahilera sa mga Marcos na alam na alam mo napangalan Hindi po si Pebbles. Wala namang bilang yun. <laughs> si Pebbles? hindi po hindi po kasama sa ano ng mga Duterte yan. Kilala nyo yan. Kung sino yung malapit sa na nasa linya ng mga Marcos. Malapit dito sa grupo ng vlogger. O baka naman mahiya. Kasi inuulit-ulit na natin hindi ba? Hindi tayo boboto ng mga tumakbo sa ilalim ni Marcos. Ibig sabihin kasi niyan, tumatakbo ka, no? Sa ah, tumatakbo ka sa anong tawag dyan? Sa grupo na gustong impeach si BBP Sara, tumatakbo ka sa grupo na hindi maipaliwanag kung saan na po tayo mga 5,500, 10,000 na. Kasi 5,500. Yung ngayon, ngayon taon niya tayo. O last year. Tapos another 5,000. Eh syempre gusto natin na wag nilang endorse. Di ba? Kaya inuunahan natin. Kasi sayang yung laban natin. Kung endorse din natin yung mga fans ni Marcos, ay mga ano ni Marcos, nag-follow kay Marcos. Si Diwata, port, port, ah, uh, nominee. Alam niyo yung port nominee. <laughs> eh, yung mga sikat ng party list, isa lang yung pumapasok eh. Ginamit lang yan. Okay, anyways, punta po tayo sa iba pa. Yun nga po, no? Pagdating po sa hanapan ng pera, eto may papataw na naman na bagong buwis. 12% papatawan 'yung mga Netflix at iba pang mga uh, galing sa ibang bansa na mga digital. Ewan ko kung ano pa bukod sa Netflix. Meron pa ba tayong pinapanoor bukod <laughs> sa Netflix lang alam ko. <laughs> Pagkaperahan, magaling. Nakakita ng pera sa pilit. Hindi nyo ginagalaw yan. Na Steve na yan. Amin na yan. Lagay namin sa mga ano namin. Sa mga pork barrel namin. Grabe. Pinalitan nyo lang eh. Nan unprogram. Biba Max, hindi Pilipino. Eh. Biba nga. Biba hot babes. Niloko nyo ko eh. <laughs> Mamaya, lunurin kayo kayo sa eye eye <laughs> ni, Martin. Yari kayo. <laughs> okay, meron pa ba? Yun na lang ang enjoyment namin mga Netflix. si tataasan nyo pa. Ito po malupit. Eh, oh. oh, 591 billion. Tingnan nyo po sila makiusap. Ang tapang po nito ni Sherwin eh. Sherwin yan. Pag ang pinupuna niya sila Alice Go yung mga Pero dito, eto po yung free higher education budget 23.3 billion lang. 23.3 billion. Yung yung ayuda program programs 591. Almost 600 na para sa 2025. Ang nakalagay nga rito, ano ba mahalaga, ayuda o diploma? Diploma. Alam nyo po sa totoo lang, yung ayuda na yan, ma yan. Ano sabi ng mga mangingisda? Yung ayuda na yan, isa o dalawang araw lang, ubus na yan eh. Diba? Totoo naman yun eh. Ang gusto nila, ng mga mangingisda, makapangisda sila. Eh buhat nung muput si Marcos, hindi na uli sila makapangisda ng maayos eh. Ito po, ang daming budget sa ayuda. 591, wala pa po sa botal yung ano. Tapos, pre-higher education, ang liit ng budget nyo, 23. Samantalang dagdagan nyo, marami po hindi nakakapag-aral. Kasi yung pre, pre, pre ah uh, pre-higher education. Para lang po yan sa mga state university. E paano yung mga estudyante na nag-aral sa private kahit mahirap? Kasi kung hindi ka nakapasa sa state university, igagapang kalalo ng nanay mo kung mahirap ka eh. Igagapang kalalo sa... Dahil magto-tuition ka eh. Pag hindi ka nakapasa sa State University, UP, PUP, TUP, PNU, uh, ano pa ba mga State University? Pag hindi ka pumasa dyan sa mga yan, mag-aaral ka pa rin ng kolehiyo. Sana meron din para sa mahirap na libre tuition sa mga private. Kaysa binibigay nyo lang ng ayuda-ayuda, ang lalaki. Ang problema pa dyan, asan ang accounting niyang ayuda na niyan? Bakit wala nagtatanong? Buti pala, tumakbo ko kahit no no? Masabi lang natin. eto po ang dapat mga... <laughs> eto po ang dapat pinaproblema ng matumatakbong senador. Di ba? Sino nag-check? dyan sa mga senador at mga congressman na mga para ng paggastos. Wala silang transparency. Meski sa paggastos nila. Lalo na sa ayuda. Hindi natin alam. Kasi kinuwenta ko eh. 82 o oh 85 ba? 82 to 85 lang ang probinsya. Bigyan mo na tigay isang bilyon. Magkano lang? 82 billion lang. E ilan yung mga syudad? 130, ganun. O palagay mo na 200. Probinsya, tigay isang bilyon. Bigyan mo silang tigay isang bilyon. Palagay mo na 300. 300 billion lang. Nasaan yung ibang bilyon? Tatakbo ka lang para lang magpa-interview sa mga naron, di ba? Alam niyo naman, alam ko yan ang gustong-gusto niyo. Nagsasalita ako sa sa stage. May stage ako nakita doon. Ano, ano Putik ang bilis ng Google team mag-delete ng message ko. <laughs> o yan ang babaguhin yung accounting by li, li, ano, certification. Liquidation by certification. Ang dami. Ang dami mo pwedeng ipanukala eh. Kung may iimbestigahan, ang may iimbestigahan ko yung nawawalang mga flood control program. Tapos, Sine-check ng mga senador at congressman lahat ng budget ng lahat ng agency, Sino naman ang um, nag nagche-check ng kanilang budget? Wala. O, di ba? Tapos babaguhin ko. I-strictuhan ko. Ito, gagawa ko ng batas na magiging stricto yung mga hindi duplication, yung investigasyon sa Senado at Kongreso para maging iba. Putya, daig pa ng congressman tsaka senador yung mga korte. Eh. Lilimitahan din yung mga contempt power. Tumatawa lang. Tumatawa ka, contempt kita. <laughs> And, di ba? Ang dami. Ang dami mo pwedeng gawin. Eh. Lilimitahan ng contempt power ng Senado at Kongreso. Oh, isang batas yun malinaw dapat kung ano yung kung ano yung ikukontem. Ikalawa, hindi po pwedeng mag-imbestigasyon nang wala nakahandang uh, panukalang batas. Ikatlo, dapat may budget tayo para sa mga yung gayain natin sa Amerika, lahat ng mga qualified tumakbo bibigyan ng pondo. Pag tapos merong overspending, makikita talaga. Mabibilanggo yung mga yung mga nag namimigay ng sobra-sobra. Ipagbabawal natin 'yan. Hindi po ako tatakbo. <laughs> Gusto ko lang marinig. Gusto ko lang marinig yung mga ganun. Biro mo 23.38 billion. Dagdagan nyo yung mga libreng edukasyon. Alam po nyo, kay Duterte po yan eh. Lahat ng state university libre na. Eh paano po yung mahihirap na hindi pumasa? Yung, yung alanganin, di ba merong ganun? Yung muntik pumasa? Pero mahirap siya. Dapat meron para mahirap para makatapos siya maging seaman, Puta kahit na anong pamimigay nyo ng ayuda, walang balik yan. Pero pag-aralin nyo mga estudyante, parang yung four di ba yung konsepto ng four piece? Dati, mga magulang hindi na pinag-aral, anak, huwag ka na mag-aral. Tumulong ka na lang, magtrabaho ka rin sa palengke o kargador. Ngayon, anak, mag-aral ka kasi porpis tayo. Pag hindi ka pumasok, matatanggal tayo sa porpis. Yun ang epekto ng porpis eh. Yung magulang na ngayon na nagpipilit sa mga anak nila. Dapat ganun din sa koleyo. Meron din katumbas nun. Yung mga willing namang magtapos ng koleyo na hindi pumasasa State University. Minsan kasi, cut off yan eh. Yung bang hindi sa UP, ibig sabihin nun, mahina. Hindi po. Eh, piling-pili yung UP. Tapos PUP naman. Lahat ba na nakat off sa PUP, mahina? Hindi rin. Eh, eto lang yung kaya ng PUP. Punta naman PNU. Lahat ba na, na cut off dyan, mga bobo? Hindi. Ito lang ang estudyante ng kaya. Ito lang binigay sa PNU. Ito lang binigay sa TUP. Eh paano yung mga alanganin? Yung gusto talaga nila mag-aral pero hindi pumasa. Iiyak na lang. Anak, magtrabaho ka na lang. Hindi natin kaya sa FEU. Hindi natin kaya sa UST. Hindi natin kaya sa... Iiyak na lang nga talaga. Hindi sila nakapasa sa... TUP, PUP, UP, PNU. Gusto mo mong mag-aral, hindi kaya ng magulang. Yun dapat ang binibigay nyo. Nang pondo. Eh, para nakikiusap pa si, ano, eh, si Sherwin. Trabaho nyo yan eh. Maglagay kayo ng pondo kahit hindi nilagyan ng Congress. Takot kasi kayo lahat kay Martin tsaka kay, kay Koy. Kay Saldi ko, yun yung problema ng mga senador. May kumontra ba? Sa tatlong binagit natin, o sa apat, may kumontra ba kay Martin Romualdez tsaka kay Saldi ko? Wala, di ba? Takot sila lahat. Totoo si Bipisara, Sara, silang dalawa may hawak ng pondo. Titignan ko lang, baka may nakalimutan pa tayo. Yung pamangking ko, kuya, nakasama sa 200 na kapasa. Per 50 lang kinuha ng mga baliw. O, tignan nyo. Kasi nga, kota eh. Ah, Siyempre, yun lang yung kaya ng, ng, ano, ng universidad. Hindi po pwedeng lahat tanggapin ng mga state university. Pero yung depresya ng pumasa, tsaka nung bumagsak, yung mga alanganin, baka nagutom lang yun kinabahan lang kaya medyo bumaba ang uh, yung test score pero ma magaling din pala tingnan ko lang baka na may nakalimutan pa tayo sa mga tinantosan ko dito lapid Lakson, soto google diploma o ayuda. Samantalang pag nag-invest ka sa ayu, o oh po, last na. Kita nyo po to. Ang tunay na balita, Vice President Sara Duterte, number one sa latest survey sa trust rating at saka sa approval rating. Number one siya. Sino kulelat? Si Martin Romualdez. Pero pag binalita, BP Sara Duterte plummeted. Bumagsak in trust rating and approval rating compared to House Speaker Martin Romualdez. Puta kala mo, mataas si Romualdez kaysa kay... Ki... Pero ang tunay na balita, BP Sara, paliwanag natin yan, no? Eh bumababa si BP Sara, hindi ibig sabihin. Natural pong bababa yan kasi yung boto naman nila na 32 million, tama naman yun. Yung 31 million din ni BBM, medyo 30 din dyan. Yung 32, meron ding, meron ding BBM. Pero konti lang. Ang point ko, talagang bababa kasi naghiwalay eh, yung unity. in. Eh. Kaya yung mga BBM, hindi na po yan magsasangayon kahit kailan dito kay BP Sara. Pero despite ng lahat ng ito, na hindi na sumusuporta yung mga loyalista, number one pa rin si BP Sara. Mali yung pananaw nyo na bumaba yung rating dahil nakikita ng mga tao yung uh, pangit yung pamamalakad o yung ugali niya. Hindi po. Kasi kumakalas na kayong mga, mga Marcos supporter. Pero bakit nananatili pa rin mataas? Yun nga po yun. Wala po kayong magagawa. Si Vice President Sara Duterte, ang future president ng Pilipinas. Sa ayaw nyo sa gusto. Yan lang po ang ating topic. Pwede na po kayong magtanong. Pwede na po kayong magbigay ng reaksyon. At higit sa lahat, pwede po kayong magpakasal.